oras maraming kumakain? Goto Batangas ulit tayo. Tara, samahan nyo kami sa Lipa, Batangas. Andito nga tayo sa Tesis Goto and Bulalo. Since 1980s pa nga daw itong gotohan na ito. Simula noon, ang sabi ng iba, hindi daw talaga nagbago ang lasa ng goto dito. Kaya siguro walang tigil ang dating ng mga tao, pa-dine-in man o take-out. Dami ng gotohan na napuntahan namin, ang masasabi ko dito ay pasok ito sa panlasa at budget natin. Napansin ko rin na hindi ito nag-gesibo. Tapos sasabayan mo pa ng toyo na may sibuyas, kalamansi at sili. Ako po. Tara na, kain tayo. Pag maraming nakain. Anong oras maraming kumakain dito, Nay? Agad po yung amusal. Yun, sabaw. Natin. Init. Okay ako. Ano yun? Oras ka na bukas dito. Ano? Plus 4. Umaga. Sarado ka na. Ang dagdag eh. Magkakanin kaya? Upo na kayo doon. Tagalin na mga. Kita dalawang Goto mix sa magpapalabot. Kaya sarap kayo. Ano yan? Hindi mo laban.
and bulalo. Order tayo goto. Sorted yan. May isaw, tuwalya, saka laman, puso. Yung ano. Ano natin? Since 1980 pa to dito sa Lipa, Batangas. Hindi rin masaya po. Yung mga laman nila. Sobrang lambot ng